Pagaspas! Ay! Mahina talaga yung isang paa niya. Mga kasinag, nakapagkatay na tayo ng manok. Ayan oh, hita ng manok. Native chicken. Ay, pakain natin kay Pagaspas. Pagaspas, good morning. Oh, Pagaspas oh. Na, kain. Ay, very good talaga. Very good iyan. Ay, gutom na talaga, gutom na. O, sige, nakain lang. Mahina talaga yung isang paa niya. Paborito niya talaga ang karne mga kasinag. Oh. May dugo-dugo pa yan. Gustong gusto yan ni Pagaspas. O, sige, nakain na. Yun, very good. Matibay ng kumain to. Mga kasinag, i-release na natin si Pagaspas. Nahirapan ako maghuli. Ayan mga kasinag. Bata pa daw ito eh. Tapos yung paa pala niya mga kasinag ha. Alin yun? Yung kanan, ito. Yung kanang paa niya, nabalian yata ito. Matagal na siguro itong nabali mga kasinag. Pero okay naman po yung paa niya ngayon oh. Okay naman. Hindi ito pwede mga kasinag tumagal sa kulungan. Bigyan na po natin ng kalayaan si Pagaspas. Oh, ito ah. Oh, karning manok to, karning manok oh. Pagaspas. Pagaspas. Ay. Pagaspas. Gusto niyang umakyat doon sa puno. Ayun. Naghahanap ng sisilungan. Okay lang yan, nang masanay siya sa labas mga kasinag. Matuto siyang dumiskarte sa buhay. Huwag kayo mag-alala mga kasinag, hindi ko naman po papabayaan niya si Pagaspas. Sasanayin lang natin yan dito sa labas. Kasi matagal na nakakulong eh. Sanayin natin yan. Dito lang natin hahatid-hatidan ng pagkain. Ano? Ha? Hindi ka pa rin umalis. Hindi ka pa rin umalis dyan. Oh. Hindi ka pa rin umalis ha? Opo. Mga kasinag, sa lahat po na ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Nakikiusap po ako sa mga kaubayan ko dito sa bayan ng Siroma na kung makita nyo man po si Pagaspas, dito siya mga kasinag, sa inyong lugar o sa inyong bakuran, wag nyo pong sasaktan. Hayaan nyo lang po siya mga kasinag, at kung makaperwisyo sa inyong mga alaga, bugawin nyo lang siya mga kasinag. Ito si Pagaspas mga kasinag, maliit na ibon to. Isa po siyang serpent eagle, hindi po kagaya ni Bagwis. Si Bagwis kasi mga kasinag, isang North Philippine Hawk Eagle. Malaki po si Bagwis. Kumpara dito kay Pagaspas, maliit lang ito si Pagaspas. Hindi po siya gaanong kalakihan. Yan lang po ang pakiusap po sa mga kaubayan ko dito sa bayan ng Siroma. Kung sakali lang po na magawi sa inyo. Kasi inalpasan ko na siya mga kasinag. Hayaan po natin maging malaya si Pagaspas mga kasinag. Itong ibon po na ito mga kasinag ay na-rescue natin. Kaya ngayon hinahayaan ko na siya dito na magparalipad-lipad sa labas. Sa pagkakakulungan niya, bigyan po natin siya ng kalayaan.